I just get up, Mr. Adrian. So sorry, last night I so feel so tired and I sleep early. I was not able to wait for your live stream. I'm sorry, my friend. Thank you for coming again, Mr. Adrian Rodarte. Thank you so much. Thank you for my 2 million viewers. Thank you for the love of thumbs up, Mr. Adrian. Sorry, I cannot make it to attend your live stream last night, Mr. Adrian. So, I'm so sleepy last night because we sleep early because my husband is going to his seminar. So we are allowed to get up early in the morning. So we rest you were rest last night. It's fine, my train, no worries. Yes, thank you so much for understanding, Mr. Adrian, my friend. Oh, you are so busy this week because my husband is in seminar. Then we need to be early in the morning to get up so he can travel go to their venue early in the morning. Anyway, thank you so much, guys. So I need to take my breakfast or lunch, breakfast and lunch. I'll wake up early. I just wake up this morning, this afternoon rather, because I was not able to wake up. My husband left at 6 a.m. Then I have to sleep again. Okay, your spot is waiting for your anytime. Yes, thank you. Thank you so much. Thank you so much, Mr. Adrian. So are you at work? Are you at work right now, or you're just preparing to go to work? What time is it in your country? Okay, thank you guys. Thank you for my 3 million viewers. No, I'm at home. Okay. Okay, that's fine, Mr. Adrian. Okay, that's fine. Okay, so 11 p.m. Oh, so that's midnight. Midnight, night time. Okay, so just take your time. So if you are going to go to sleep, it's okay for me, Mr. Adrian. Okay, I'm just here for my WH so that I can nighttime. Yes, okay. So night time, then they're going to 5 million viewers. Thank you. Okay, guys. Sino kaya sila? Who are they? That's 5 million viewers. I'll sleep later. Yes, okay. That's okay, my friend. It's okay, my friend. You can go to sleep later. So, I need to get my charger. The question is, who are you 5 million viewers? Who are your 5 million viewers? Yes, it is. Just I'm asking because they don't comment and they don't really show off their comments. That's why I'm asking who are the 5 million viewers are. Ouch. Okay, need to charge. Uh-huh. I will charge it first.
Okay, so shout out 3 million viewers. Thank you guys. I'm one of them. Yes, you are. You are one of them, Mr. Adrian. So how about your channel? Are you did your banana increase? Wow, you are now 231, Mr. Adrian Rodarte. That's good. That's nice. So hopefully you can be 250 later. And the first one, Yahoo. Yes, of course. You are always the early bird, diba? Okay? Early bird catches the early worm. So here it's 1 p.m. in the afternoon. 1 p.m. in the afternoon. So I didn't take my breakfast and lunch, so I have to prepare it first. Then I going to eat. So, by the way, where are your glasses, my friend? Oh, I forgot my glasses. I in my room. Here. You really love my glasses. Okay, so it's about 2 years. So I need to replace again, but I have no I have some no more budget for it today. So maybe next month or maybe sometimes, so that I can replace because my my grade is 125 for my lenses, but it's so difficult and ayan. Just don't want your vision to be bad, my friend. Yes, thank you. Thank you for your concern, Mr. Adrian. I really need this. That's why I keep on going like that. So I'll be fine, Mr. Adrian. Thank you so much. Yeah, so we have 2 million viewers and the 1 million thumbs up. So did how many hours did the Filipina Swedish done with her live stream last night? I was there, then I fell asleep. I've been sleep. I fell asleep na. Then I my husband off the cell phone, so I can't make it to finish the live stream. I don't know. Let me check. Yeah, okay. I've been there. I've been background because my husband told me let's sleep and you can attend her tomorrow. So that's it. Okay, so my friend, Mr. Adrian, I must prepare for my food to eat. I need to buy something upstairs and then I'll be back. Okay, you stay there. 1 hour and 30 minutes, 38 minutes with 1 second. Okay, so that's good. Because she cannot stay longer more because she is already monetized. But then if there's so many viewers that are coming to her live stream, she can stay. Ayan.
She joined my live stream. Wow! Hopefully I can join you. Maybe on Friday evening. Yeah, because Saturday is no work, so I can attend and I can go more Saturday evening rather, because the following day here is Sunday, so no more work. So I can attend hopefully for that. For and your Can I join you as your co-host? Okay. So thank you, Mr. Adrian. So I need to buy something upstairs at the store so that I can eat my lunch and dinner. My break. I don't take any food and for my breakfast and lunch. Yeah. So yeah, just wait for me, Mr. Adrian. Okay. So okay. Thank you. Thank you so much, Mr. Adrian. I need to go upstairs. Then I'll buy something. Okay.
Just buy some bananas. Need to put some water. Yes, thank you, Mr. Adrian. Need to bananas. I'll make coffee first. Okay, so ABW YouTube, thank you. Make some coffee and I'll eat this bread. This loaf bread. Need some coffee. Hello everyone. Just take your time. Thank you for coming to my live stream. Just wait a minute. I need to prepare something to eat. Okay. Okay, hello. Are you still there, Mr. Adrian? Okay. So this is our breakfast. Okay. See, I need to
Present. Thank you, Mr. Adrian. So, let's eat. Need to eat bread with mayonnaise. Ayan. I have mayonnaise in here. Ouch! Yeah. Mayonnaise and bread. Some tissue. Okay. I need to eat. I'm starving. Okay. Here. Bread. Let's eat, Mr. Adrian. Take your breakfast. Coffee, bread, and that's my breakfast. Okay. And lunch as well. I'm really starving. Yeah, it's so yummy. Then hot coffee, black coffee, because it's so cold. Oh. Hmm. Did you already take your dinner, Mr. Adrian? Okay. Mm-hmm. After this live stream, I will fix all my laundry. So hungry. In your country, there's so much very very yummy bread spread, right? So Adrian, here in the Philippines, we have also peanut butter, mm, the mayonnaise, yeah. So sometimes I bought also Skippy, peanut butter Skippy that has the crunchy inside. It's so yummy. Thank you. Thank you for always be here, Mr. Adrian. Always supporting me on my live stream. Thank you, thank you. Yahoo! Shout out to everyone. It's so noisy outside because there are so many carpenters in there. They are building houses. Did you hear the noise, Mr. Adrian? So if you are sleepy, take your time, Mr. Adrian, and I'm always here because I have to finish my live stream. Then you go to sleep now. Very noisy. Party, party. Yes, party, party. It's so noisy outside. That's party, party. Ayan. Later, I will cook.
Stem, sweet potato. I buy it in the outstairs, in the store. So I ate sweet potato for my dinner. Then, oh, see, that's party. It's so noisy in there. That's why I was not able to go to live streaming during this time, but I was running out of my WH, so I need to mute. Oh my God, what happened? Check network connection. Now, bye, Mr. Adrian. Thank you so much for all your support. Thank you and God bless. Have a nice sleep. Thank you. Okay, bye.
Pa-shout out host. Yes, big shout out to you. Thank you, thank you. Antay-antayin lang natin yung iba. Papasok yon kasi na-share ko naman ang ano. Then, gagawa muna ako ng mga gawaing bahay. Double purpose si host. Ayan. Thank you guys. Maraming salamat. Ayan. I-mute ko muna. Baka ma-CPR tayo. Ang
Hello. Hello, Miss Jillian. Are you still there? Okay. Jacob Kulitan, Akakong TV, thumbs up host. Yes, thank you. Thank you for the thumbs up. Ayan, medyo busy lang si host, pero okay lang. Pasilip-silip, no? Ang dami kong ginagawa, pero okay lang. Sige lang kayo dyan. Ngayon lang po ako nakanood ng live kasi busy po ako sa school. Okay lang, Miss Jillian. Okay. So, kumusta ang channel mo, Miss Jillian? Lumaki na si Tita Emmy mo kagabi. Ayan, aabutan ka na ni Tita Emmy mo, 20 ka. So, mayroon tayong isang viewers din kahapon. She is from Bulusan again. Nasa work rin ako, host. Busy na rin po, Manay. Yes, okay lang po. Okay lang po, Manoy. Jacob Kulitan. Akakong TV support, Jacob Kulitan TV. Okay, sige. Thank you. Thank you, Manoy. Maraming salamat sa suporta. Ayan, si Jillian. Hello, Jillian. Are you still there? Thank you for coming to my live stream. Ayan. So, take your time. So, Jillian, alam ko hindi mo pa kaibigan. Ayan, Saro Mana Bicolano. Si Kuya Jacob Kulitan TV. Monetize ang channel. Wag i-skip ang ads. Ayan. So, shout out naman kita ulit. Kabayan. Kukak! I-shout out na lang po kita pag may tinatapos lang ako sa kusina. Ay, Diyos ko, ang hirap ng galing sa mga transaction tapos pa sa harong, no? Pero okay lang, kayang-kaya. So, thank you sa support. Thank you for my 3 million viewers and 3 million love of thumbs up. Thank you, guys. Ayan. So, Jillian, hello to you, baby girl. Ayan. So, go lang tayo para maano mo rin yung channel. Ayan. Medyo busy ako kaya nakamute ko to kanina. Okay? Pero, don't you worry, guys. I'll be here lang. Ha? Nandyan lang ako kasi magtutupi pa ako ng mga nilabhan ko mamaya. Ayan, si Jacob Kulitan TV. Ayan, Miss Jillian, monetize ang channel. Sige lang po, Manoy, Jacob Kulitan, magtrabaho ka na, take your time. Isa-shoutout po kita ulit, gaya nung dating gawi. Isa-shoutout po kita. Ayan, bibig shoutout kita kahit wala ka, nagka-busy ka lang, okay lang po yan. So, pag nagdakol-dakol na ang tao, mamaya, isa-shoutout kita ulit. Isa-shoutout kita palagi para din sa mga ads mo, mape-play nila, di ba? Okay, monetize. Bukak, salamat Manay. Yes, you're always welcome, Mr. Jacob Kulitan. Ayan. So, Miss Jillian, are you still there, baby girl? Ayan, so bago pa lang si Jillian kasi. So, estudyante siya, baka nagpumasok na. Break time lang ba niya? So, we'll see. Okay. Okay, guys. I-mute ko muna ha kasi may maingay sa kapitbahay kasi labas ako. Kunin ko yung mga sampay ko. Ay. Kuwait Ballers Vlog, hello to you. Okay. Kuwait Ballers Vlog. Ayan. So those who are not yet connected to Ballers Kuwait Vlog. Ayan. Kindly be connected. Okay guys, paki-connect sa mag-connectahan tayo
Don't skip the ads for those who are monetized ang channel. Okay guys, let's go and let's grow. Ayan, kukuha muna si Husna ang kanyang sampay. Ganyan ang buhay natin. Ayan.
Hello, everyone. Ayan. Ayan si Mama Jen. Nanipig baga ako. Ayan, nahulip ako. Sorry. Okay lang. Marian Pardo Vlog. Hello, host. Yes, hello to you, Miss Marian. Ayan. Doon lang ako. Makikita nyo ako doon, oh. Makikita nyo si host. Doon lang ako ta, nagtutupi ako. Okay. So, dito lang ako. Paano ba to? Ayan, so thank you guys. Maraming salamat sa inyo sa pagpunta. Ayan, so shout out to Ate Jen, Mami Jen, Mama Jen. Ayan guys. If you are not yet connected to Mama Jen, be connected po. Ayan, iurong ko na lang ang sopa. Nagtitiyan. Si Aling Luding. Ayan. Mama Jen, hello Marian. Ayan, so Miss Marian Prado. Ayan. Miss Marian Prado is in grade 2. So, 282. So, guys, unahan nyo si Marian if kaya nyo unahan si Marian. And also, pasupport na din kay Mama Jen. Okay, so si Mama Jen, ang aking kababayan. Ayan, wow, 31. Okay na, makakagraduate ka talaga sa kinder. Para maging grade 1 na and go for the live streaming via StreamYard. Ayan. So, thank you guys. Guys, pa-support naman. Support to each other na. Okay. Supportahan tayo. Ayan. Magsuportahan tayo. Habang ako'y habang ako'y nagtutupi, babantayan ko kayo. Ayan. Nagtutupi ako. Ayan. So, waraan ato mga niyan. Okay, so Miss Marian for the vlog. Yes, host, please. Para grade 3 na ako. Yes, dalawin nyo naman po ang bahay ko. Maraming salamat. Ayan. Miss Marian Pardo,
Baguhan lang din si Mama Jen. So, nasa 31 something ang kanyang bananas. So, magsuportahan kayo. Then, Jacob Kulitan TV is a monetized channel, guys. So, naka-busy siya. On duty pa siya. So, pag may pumunta sa bahay niya, sure naman po yan kasi everyday naman siya nagla-livestream si Jacob Kulitan. Ayan. Also, Mr. Adrian Rodartes in the house. Nandyan siya. So, pwede nyo siyang bisitahin. Then, mamaya siya magsusukli. Kasi, syempre, gabi na sa kanina. Natulog na siya kanina. So, nung nag-start ako, kaming dalawa lang dito. Tapos, yung isa dyan na nandyan. So, guys, let's go, let's grow. And be positive. Ayan, medyo maingay lang sa kapitbahay. Nagta-tiles yata sila. Ayan. So, magdalawa na kayo. Dalawin nyo ng isa't isa. Dalawin nyo na ang mga mansion nyo, guys. Then, i-shoutout na lang kung tapos na kayo. Kasi mas madami kayong lalo dun sa mga baguhan. Para makabanana ka na so, lalo na pag nandito is grade 1 Pag inunahan mo, basta tamang nood, tamang bakas, at magno-notify agad yun, may balik yan. Okay, guys? Ganun ang gawin natin para mas madali tayo maka-banana. Ayan, habang nagtutupi si host. Anak ng tipak kong nabuhay ng parahagot. Okay, shout out. Ayan, so shout out lang tayo kasi magtupi-tupi tayo habang nagla-live streaming. Kailangan para matapos. Kasi pag malamig dito ang panahon, ang dami talagang labahin. Ayan. So, thank you guys. Ayan, Marian Pardo Vlog. Ako naghanda sa pagpasok ko. Yes, okay lang yan, Miss Marian. Go ka lang ng go. Ayan. Pasasaan din at mag-grade 3 ka. Mamayang gabi may 7 p.m. Live streaming ako. Hopefully maka-attend ka. Ayan. Hopefully maka-attend si Miss Marian sa live streaming ko ng 7 p.m. ng gabi. Ayan. Handa sa pagpasok. Ayan si Mama Jen. Padikit naman kay Mama Jen. Ayan, para magpalitan kayo ng Napagod ako. Grabe ang ginawa ko ngayong umaga. Kliyente, kung ano-ano. Ay. Ayan, so ganun talaga ang buhay natin. Trabaho para sa pamilya. Ayan. So guys, thank you ng marami. Tupi-tupi tayo. Ibayad mo pa ang pagpalaba? Sayang. Ako na lang pag Jollibee ko. Diba guys? Sayang nang ibabayad kung pa tayo. Magpapalaba no. Okay. Ayan, galing ko na nga lang dito. Aray ko. Usog ko ito. Ayan, para malapit ako sa inyo. Ayan. Ayan guys, ayan na. Ayan, Mama Jen, puntahan kita mamaya. Ayan, Mama Jen. Ayan na, very legit friend of mine, si Miss Marian. Ayan, so sige, magdalawan kayo lahat. Habang ako'y nanunupi. Ayan, manupi tayo sa mga natin. Ang dami kong nilaban kahapon pa to. Hindi natuyo yung iba. Kaya ngayon, ayan. Mama Jen, dinalaw ko na si Marian. Ayan, Miss Marian, tapos na daw sa'yo si Mama Jen. Ayan, ganun ang gawin natin para mas madali tayo maka-banana. Ako noon, inuunahan ko talaga. Basta, binibilang ko kung ilan yung dinikitan ko kasi baka nagsobra ako sa 70, wala pang bumalik. Napalo ako ni Lolo, o diba? Pero never nangyari sa akin na mapalo ako ni Lolo. Ingat na ingat ako sa channel ko. Kaya ang mga video ko talaga sariling akin.
Kasi para pag dating sa monetization ko, 1 day lang ano lang ako for, tawag doon, for review. Ma-review lang ako kahit 1 day. Okay na yun. Kasi si Pilipinas Swedish Vlog, ang mga video din niya, sarili niya yan. Sarili talaga niya, siya ang nagngangawa dyan sa ano. So 1 day lang daw siya na-review. 13 siya, tapos na ano siya, monetize siya 14. So isip mo, 1 day. Okay. Ayan. So ayan ang buhay ng mga nagla-livestream. Kahit may ginagawa, nagla-livestream no guys. Ganon din kayo. Ayan. So, you're welcome. Sabi ni Mama Jen, ayan. Kung may ninja ka dyan, Miss Marian, ibigay mo na kay Mama Jen. Para makagraduate na ng kinder si Mama Jen. Turuan na natin to mag-live. Ayan. Ay, sus. Nanunupi pa ya ako, Mama Jen. Tapos ka namang laba. Ay, Diyos ko. Kita na mga Bicolana, wala mga tiwala sa mga paralaba. Kaya kitaan maglaba, kaya malinig pa. Ayan. So, ayan. Tupi-tupi pag may time. Ayan. Okay. Ayan. Host, baka ikaw dyan, may ninja ka dyan para sa akin. Mamayang gabi. Mamayang gabi, Miss Marian. Ay, legit ang ilagay ko sa inyo. May 3 nga kami. Si Taraki Warrior, Cordilleran Music, at Baguio Boy. 3. Mamaya ko na lang ibigay sa inyo, Miss Marian. Si husband ko ang may ano nun. May hawak. Mamaya, dala kasi niya yung laptop niya eh. Kaya kung hindi niya dala, pwede ko yung buksan. At pinapandikit ko talaga yun pag may kailangan dikitan, lalo pag ano na, makakagraduate na ng mga grade 1, grade 2, ayan. So, sige lang, Miss Marian, mamaya na lang po. Ayan, talaga, Baguio ikaw. Yes, taga Baguio ako. Bicolana ako, pero taga Baguio yung napangasawa ko. Electrical engineer. Ayan, naalala na kita. Yes, naalala mo na ako. Naalala mo ako, sis? Ayan, lagi tayo magkasama, diba? Sa mga natin, live. Ayan, so Miss Marian Pardo. Mamaya, sabihin ko sa husband ko, nilista ko naman yung mga pabibigyan ko, mamaya daw. May seminar kasi sila ngayon sa Baguio, bali yung Cordillera chapter kasi ang nag-host ngayon sa Integrated International Electrical Engineer na samahan nila. Kaya wala siya, mamayang gabi pa. Ayan. Kasi pumasok tayo kay Pilipinas Swedish. Oo, doon tayo nagkita, sis. Kasi lagi kaming dalawa, suportahan talaga kami. Pag may live, kailangan natin yun. Kasi ang WH naman ang inaano natin, di ba? Ayan. So, okay lang. Tupi-tupi lang si host habang nakipag-usap sa inyo, ha? Kasi pumasok tayo, yes. Ayan. So, Mama Jen, mamaya, papadikitan kita sa, ni husband there. Dala kasi niya yung laptop niya. Kung hindi, binubuksan ko yun kasi inaano ko din siya. Yung, pinapadikitan ko din yung account niya na Baguio Boy. Malapit na din yun ma-monetize. So, yung Taraki Warrior namin, in-apply niya, wala pa. For review pa lang siya. So, waiting natin. Okay, so shout out to my 3 million viewers. 3 million thumbs up of love. Ayan, sa mga hindi pa nag-thumbs up kay host, pa-thumbs up naman agad. Ayan. Ay, nako. Parang hiningal ako sa galing ako kung saan. Nakahingal, no?
Galing ako dyan sa taas kasi sa store. Nagbili ako ng bumili ako ng kamote. Ayan, nagsaing ako ng kamote. Tapos, yun. So, take your time, guys. Ayan. So, Mama Jen, konti tayo ngayon, pero hopefully, ayan, maaga pa naman. Makapagdami pa tayo ng natin, ng viewers. Pero kagabi, dumami din. Nalubat ka kagabi, Mama Jen? Thumbs up down. Thank you. Thank you, Miss Marian. So, mamaya sasabihin ko sa husband ko. Ayan. Pag dumating, ako na lang ang magbukas sa laptop niya. Kita. Ayan. Natin ang channel niyo. Hindi ko pa nga nabigyan si Ate Emmy tsaka kasi kagabi, ginagamit niya dahil may piniprint siyang plano. Kaya, hindi ko na padikitan din si Mama Jen at si Ate Emmy. Ayan. So, si Ate Emmy Gob, yan, kasamahan namin yan. We are both from Bulusan, Sorsogon. Magkakapit-bahay kami, magkakaibigan ang mga pamilya. Yan. So, kaming tatlo. Nagkita-kita sa YT. Ayan. Sige, ang panupi. Ayan, ganito talaga ang buhay. Pag magkailangan mong mag-live stream at may gagawin ka, kahit gumagalaw ka, gumagalaw din ang bunganga. Ayan. Ayan. Okay. So, ayan. 3 million and 4 million thumbs up. Thank you so much, guys. Ayan, nandiyan pa ba kayo? At Mama Jen, ayan, kung attend ka lang ng may mga live stream, then, para madagdagan ang banana, mas maganda talaga uma-attend ng live stream, mas madali ang saging. Kagabi sana naswertihan kami sa Marian Pardo. Dito kagabi umattend si Richard Tiger the Storyteller. Namigay siya. Tigli-5 silang banana. Saka si Dam's channel. Ayan. Shout out to my 4 million viewers. Thank you so much. Thank you guys sa pag-support nyo talaga sa akin. So, basta yung mga may trabaho ngayon at mamaya, may 7 p.m. ako na live streaming. Guys? So, 7 p.m. yung live streaming ulit ni Hoss. Ayan. So, 7 p.m. Ayan. Kwen May, P7. Hello, Hoss. Hello to you. Kwen May. Ayan si Kwen May. If you are not yet connected to Kwen May, please be connected. So, si Kwen May, 80. Ayan. 20 na lang. Graduate ka na for your road to grade 1, Kwen May. So, hopefully we can make it na dumami pa yung viewers natin para yung 20 mo ay mabawas-bawasan for your graduation. Then, invite ulit kita for my live stream mamaya, 7 p.m. Pinas time. Ayan. Alas 7 ng gabi, Philippine time, guys, is my next live stream. So, 2 beses ako mag-live stream sa isang araw na dahil hinahabol ko din ang aking WH. Ayan. So, si Queen May is 80 ang kanyang subscriber. Hey, thank you, Hoss. I'll be joining later too. Yes, thank you so much. So, guys, ayan. Mama Jen, are you still there? Jillian Ariana, hello, baby girl. Bumalik po ako ulit. Gumawa po kasi ako ng homework. It's okay, baby girl. Ayan. Jillian, nandyan si Miss Marian Pardo, Queen May P7, and si Mama Jen. Mama Jen is from Sabang, Bulusan, Sorsogon. Ayan. So, dikitan mo na yan lahat. Ayan, ano oras kaya dito? Anong country ka? Anong country ka po, Miss Marian? Ayan, so, guys, ayan guys, 7 p.m. ulit tayo mamaya. So, ito,
talagang i-end ko ang live stream ko hanggang 5 p.m. today. Whether na may mga incoming pa na viewers, basta I stay hanggang 5 p.m. today. Ayan, Mama Jen, Gwen May hello. Ayan, Mama Jen, nandiyan na si Jillian Ariana, taga Bulusan. Ayan, Mama Jen. Ayan, Marian Prado Vlog, Europa. Ay, anong oras kaya doon? Ano sa Europe? Europe. Anong oras kaya, no? Anong oras ka ngayon dyan, ma'am? Miss Marian, anong oras ka po dyan ngayon? Para mag-compute natin. Gwen May, binisit ko na kayo guys. Ayan, binisita na kayo. Inunahan na kayo ni Gwen May. Ayan, bisitahin mo sila lahat. Guys, and Jacob Coleton is in the house. Naka-BG lang siya. Dahil on duty. Alam niyo naman ang mga OFW natin sa Saudi, di ba? Super, very strict talaga. Ayan, hello Jillian. Ayan, so si Mama Jen is from Sabang. Miss Jillian, so yung 7:46 a.m. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. So, 8 hours po ang ano natin. Ahead kami ng 8 hours sa'yo kasi kami quarter to 7 na. Ay, quarter to 3 na kami. So, 8 hours. 7. Hapon sa inyo, ma'am. Siguro mga 6 p.m. Kung morning kayo, mga hapon. Ayan. Alis na rin ako. Yes, I'll see you later, Miss Marian Prado, para matulungan ka. But still, isa-shoutout po kita ulit. Kahit wala ka na, isa-shoutout kita. So, jacketan kita. I-jacket kita. Ayan. So, ayan, naka-jacket ka na. Try mo ulit mag-comment, Miss Marian. So, almost mga 6 p.m. siguro sa inyo, ang 7 p.m. dito or mga hapon na sa inyo. Kung 7 ka ngayon, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ay, 12 noon. 12 noon po ang 7 p.m. Ayan. Thank you so much. Thank you very much. Yes, thank you so much din. Ayan. Jillian Ariana, na-visit ko na po silang lahat. Hey, good luck po. Ayan. So, guys, inunahan na po kayo ni Miss Jillian. Hopefully, you can also hug her back in return. So, kindly be support Jillian Ariana and Mama Jen. Okay? So, mga bago pa lang siya. And also to Gwen May. Ayan. So, Gwen May, from what country do you come from? Ayan. Gwen May, on duty din ako as teacher here in Thailand. See you later than 7 p.m. po. Thank you. Yes, thank you. Thank you, Sisi, Gwen May. Thank you so much. Okay, antayin mo na lang yung mga sukli nila. Kung naunahan mo sila, pakiantay na lang po ng sukli. Ano po, then I'll see you again at 7 p.m. Pinas time. Okay? So, in Europe, it would be noon time. So, 12 or 1 p.m. in the afternoon, but 7 p.m. Philippine time in the evening. Ang next live streaming ko. Okay, guys? Ayan. Nakadalawa na ako, Jose. Salamat. Yes. Ayan, ang bongga, diba? Naka-wifi ka naman siguro, Mama Jen, kaya it's okay na mag-stay tayo dito ng ilang oras. Ayan, so, may ibibigay ako sa inyo, tigtatatlo kayo, si Ate Emmy, ikaw, tsaka si Jillian, mamaya kay waraan laptop ni husband, kaya mamaya ko na i-open yun pag abot, pag diri siya busy. Mag-share tayo ng mga ano nato. Ayan. So guys, big shout out to my 4 million viewers. Thank you so much, Miss Marian Pardo, Miss Gwen May. Miss Gwen May, nakita na din kita. Ayan. So maybe you can message para makita natin kung nakaano ka na. So teacher siya sa Thailand. See? Miss Gwen May and Miss Marian Pardo is all the way from Europe. Ayan. O, diba mga bongga yung mga viewers natin? Ang galing-galing natin, o. Data lang gamit ko sa... okay. Okay, Ate Jen, pag ano po, pag
maka-stay ka na at wala nang magsulod pa na bag-o para diri magastos ang data mo. So later on na lang ng 7 p.m. Basta ako mag-stay talaga ako ng hanggang 5 p.m. today. Then i-stop ko for ano naman para makapagluto ako. Ayan. Nagtutupi liwat ako ho. Maski nagla-live streaming mainit trabaho. Ayan. So, thank you. Maraming thank you, guys. Tapos bukas ulit 1 p.m. ako din sa hapon kasi umaga may mga transaction ako. Mag-LBC ako ng mga order sa akin kaya ayan, ng mga trabaho sa mga parahag o tala. Okay? Sige, ano din si Jillian, data din yan. So, hopefully, ayan. So, ate Jen, hopefully magbaga talaga kanita this coming Holy Week. I'll try my best na makauli ako kasi mini-message ako ng mga cousin ko kay waraangking ko eh. Pag waraangking ko sa pamilya, di man maupo ang bakasyon. Kaya kay puhan umuli sa maskot. Julian Ariala, balik na lang po ako mamaya kasi pag gumawa kami ng project sa school, nanood din po mga classmates ko. Yes, thank you! Big shout out sa Sorsogon National High School. Big shout out to each and every one of you there. Thank you for all your support. Ayan. Queen May, thank you Mama Jen. Okay, thank you. You're always welcome to be here. I'll see you around at 7 p.m. Philippine time. Miss Jillian Ariana, okay? So, para madagdagan yung banana mo. Si Tita Emmy mo is more than 20, I think. Yung ano niya, paki-tingnan. So, dagdagan natin ang mga banana nyo mamaya, okay? Hopefully, marami tayong mag-attend sa atin. Yung mga inisda ko, pupunta yun sa live natin, ha? Okay? So, thank you. Ayan. Mapa-try ako Mama Jen, nandiyan ka pa ba? Ma-try ako, magpasample ako ng t-shirt na may YouTube vlogger. I-try ko kung magayon magpa-print. Ipa-inbox ko siya. Okay. Pag nag-collab kita, maansul-uta. Mapasample mo na kita kung magayon. Ayan. So, manupik-tupik kita. Kay, dini sa Bagyo, pag mapinit, mas lalo na daghanon ang labahan kay nang kakaluwas ini na mga madamo una. Jacket. Uya pa ako eh. Okay. O sige, Mama Jen, sabi ko, mapahimo kita t-shirt na na YouTube, tapos vlogger sa na to. Diba? Nano kaya kung mauna talaga yung name mo? Hindi ko napalitan, Mama Jen. So, naghapo talaga kung palitan. Ayan. Grabe din na pang tupi-tupi ta, Mama Jen. Sana sa Sunday makapag-whole day ako na live. Pero kasi mas daghan kaya lang, siyempre di man maiwasan pag Sunday na masyada man ang paragot. Kaya maulan yun ang time kasi. No. Jen Galiano din ni Dice baga ako. Kaya nga ni po, ang ibig ko sabihin, ang account mo as a vlogger, yun na talaga na Mama Jen ang gagamitin mo. Ako kasi pinalitan ko talaga, Bicolan na ako vlog. Pero gusto ko palitan, although na ako kasi kilala nila ako sa account ko na Bicolan na ako vlog. Pag sinearch nila, talagang na. Dapat yung ipapalit nyo sa iyong name, sa username nyo sa YouTube, yung searchable siya. Kasi anytime na mag-search, lumalabas. Di na ako mamlansya kay kung kumanhisi paplansya ko.
Basta natipig. Tagal sa buhay. Ayan. Dati Jenny, pinalitan ko Mama Jen. Ha ha ha. Ang ipangaran mo na lang kaya ano? Ano kaya? Dati, ang iniisip ko talaga, Bulusenia Vlogger. Yan, Bulusenia Vlogger. Pero, kaya nga lang, pero siguro bago ako ma-monetize, palitan ko talaga ang ko. Papalitan ko, mga siguro 2 weeks before ng monetization ko. Palitan ko yung pangaran. Ayan. Pero okay naman yan. Okay naman yan, Mama Jen. Jen, ayan. Okay naman po yan. Pero habang nag-start ka yan, tapos palitan mo na lang. O kaya, Jenny Mix Vlog. Kasi mix naman ang vlogs natin, di ba? Ako mix nga eh. May travel, food, food and cooking. Mayroon ako tourist destinations. Iba-iba. Di ba? May regarding sa mga facial ako. Ayun. May mga mukbang. Ayan. Pag pumabagyo ka, Mama Jen, Panagbi nga, March 21 ang start. So, kung makakanhi ka, i-message mo ako kay collaboration kita. Pakaunong ko ikaw dito sa Egorot Chef. Ako ang bahala sa imo. Sa pagkaon libre. Mabudol fight kita. Ang basira mo dito, Diyos ko. Mura lang, pero kasiram sa mga pagkaon ninda. Pareho, nasa search andyan Dignidays at Mama Jen. Okay. Okay. So, okay na yan. Okay na yan. So, ayan Mama Jen, pag pumabagyo ka, basta Panagbi nga 21 start ng opening parade. 20, yata, ang grand parade, float parade ng 22 something. Tingnan ko ang schedule, i-PM ko sa iyo. Kaya may mga artista yun. May mga artista. Manood tayo ng mga artista. Ayan. Kita. Dada na naka-display doon sa sa town. Marami nang naka-display. Kasi magpapanagbo na. Pero loaded na ang transient house. Ayan. Ato gura yayan apo ko kaya ako mun turog niyang kaya nakaimod. Kumuha si Yaya basta ang kilala. Kay pag diri ang kilala ba daw makahadop na yung para ko si mga yaya nga diri kilala. Dani sa libatan ako mo Mama Jen. Bibuhan ang apo mo. Ayan. Sana ka Mama Jen talaga. Magbubush siya na mo. Basta nakadaghan ka na na isda mo. Tapos pag nag-live stream sila, magkanto ka man sa kanila. Kay mas lalo madali makaisda. Kung sinaan magla-live dun sa mo, sa mga isda mo, magkanto ka dito. Diri lang sa ako, dapat sa kanila. Basta pag nag-live ako din sa iyo, madano na ko kamo pag shoutout sa mga channel niyo. Karam kasi na trabaho taga-tupi, taga-ano. Ayan. Naka 2 hours na ako. Di ba? 5 hours ang ko hanggang pa ako 5 p.m. Kaya maski naka-silent LS na ako Mama Jen, okay lang kasi ang WH man lang nahabol ko talaga. Okay lang yun. Tapos makadanon ako sa mga irog sa iyo na mga baguhan. Ayan. Paano maaraman pag live sila? Nagno-notification sila, di ba? Sa Gmail. Pag niring mo sila, pag pinush mo yan to na bell na mag-ring, magno-notify yun sa imo. Pero pag di talaga yung maabot sa imo. Di mo maaraman.
pwede naman mag-ano ka Mama Jen, mag-ano search ka, mag-imod-imod ka doon sa mga YouTube, di ba? Pag binuksan mo ang YouTube, meron naka-live. Yun. I-ano mo, magkanto ka dito pag naka-live sila. Kay, mas lalo dako ang possibility mo na madali. Kasi ako, ang saging ko, di ba, awato na ako sa YouTube dahil ang kakapa, na adik-adik ako sa kapag imod kan kan rapitol po nansan sa kadinang ginto. Pag di ko na susubaybayan kay permi ako sa sa luwasad to may mga transaction. Sa YouTube ko i-imod. So 2015 pa ako nagsusubaybay sa mga YouTube, pero last year lang ako ng October October or November, mid of November ako nag-start talaga na i-workout ko ang channel ko. So, madali lang ang banana. In 1 week, naka 200 na ako sa 1 week, 200. So, madali lang. So, almost 1 month, nakuha ko ang 1,000. Alis po muna ako, balik lang ako maya. I still have class. Thank you ulit. Yes, thank you, Gwen May. Thank you so much. I'll see you na lang po later, mga 7 p.m. po ako mag-start ng gabi, Pinas time. Thank you, ma'am. Thank you, thank you. Take care always and God bless. Ayan. Thank you so much. Ayan. Ayan. So, yan ang gawin mo, Mama Jen. Para madali ka makasaging. Pag live, magkanto ka dito. Basta, halimbawa, nagkasabay kami ng live, 15 minutes mag-stay ka sa ako. Then, 15 minutes, pwede ka magluwas, kumanto ka dito sa kaniya. Kay base, ang banana, makuha mo. Kuha mo yan. Mga 1 month lang, kung mga 1 month or makuha mo talaga yung banana mo kung sipagon mo lang talaga na mag-attend ng mga LS. Kasi pag in-stay mo lang ang YouTube mo sa imo, di lang ang possible na magkaroon ng saging. Pero pag nasa live stream ka, mas madali. Ayan. Oo. May LS ka pa doon na oras. Alas 7, Mama Jen. Alas 7 ng gabi. Maski sumulod ka sa ako, alas 8 na, pakakaon niyo, kahit siyempre may bata liwan. Maski, mga alas 8 ka na sumulod kay, hanggang alas 11 ako doon. Inaabot ako alas 11, lalo pag tinatapos ko talaga yung time na Madali naman na ako ma-monetize, na Di na lang na Di na lang na live. Sikap lang sa live. Tapos mag-upload ako ng video ko mamaya. Ayan, Margic Vlog Japan. Hello host. Hello to you. All the way from Japan. Thumbs up. Thank you. Okay guys, nandyan si Mama Jen. So, if you are not yet connected, be connected na guys kay Miss Margie Vlog Japan. Ayan. So, may Japan siyang Margie Vlog Japan. Ayan. So, thank you so much, Sisi, for coming. Ayan, ilan na ang bahay mo? Oh, so monetize ng channel mo, Miss Margie. I thought monetize ang channel niya. Kasi 1,000 Already monetize? Thank you for the love of thumbs up. Monetize pang channel mo, Sisi? Hello, Magic! Kumusta po, Sisi? Saan po kayo sa Pinas ba? Baguio City! Pinas ako, Baguio City ako, Sisi. Ayan, so guys, i-connect nyo si Miss Margie. di pa din, parehas tayo, muni-muti tayo eh. Ayan, Miss Margie Vlog Japan, Mama Jen, hello. Ayan.
nag-hi na sa'yo Mama Jen. Unahan mo si Miss Marge. Ayan, hindi pa tayo muni pa lang tayo ngayon, but sooner or later, mamomonetize tayo. Okay? So, go lang tayo ng go, Miss Marge. Kaya natin to. Ayan. So, mamaya na natin ito ilagay sa cabinet. Okay. So, ngarag na ngarag ako. Okay lang. Okay, ayan, di ma-search ang Magic. Pindutin mo lang yung pangalan niya dito, Mama Jen. Yung pangalan na yan, diyan ka magpindot para diretso na. Pindutin mo lang yan para diretso na. Ayan, so pipindutin mo lang yung pangalan dyan ni Miss Marge. Then diretso na yan. Ayan. So, thank you guys. Maraming salamat. Taray ko, napagod na ako. Di pa ako nagkarigos. Di pa mainit ang tubig. Need to, kailangan magpakulo din yung tubig. Ayan. Para mas madali, di mo na i-search Mama Jen. I-click mo yung name niya. Pindutin mo lang yung name niya, tapos go to channel. Pag pinindot mo, may lalabas na go to channel. So, doon na. Pindutin mo yun. Tapos, doon na sa video niya. Ay, sa channel ni Miss Marge. Okay? Okay, so, thank you so much. Big shout out to my 2 million viewers. Okay, guys. Let's go. And, let's grow. Okay. So, ayan. Padami tayo. Very good. Ayan, makakapangisda kayo. So, ayan. Ginakit na kita, Miss Marjek. Miss Marjek from Japan. Saan ka po sa Japan? Kasi may mga viewers din ako from, Tokyo. Tapos yung isa sa Iwata. Ano yun? Oo, parang ganun. Dana, thanks. Ayan. So, Dana sa'yo, Miss Marjek Vlog. So, guys, basta yung pagdikit natin is, sa pajay. Salamat sa pajakit. Yes, thank you. Miss Marjek, thank you din. Always welcome. Ayan. Kanagawa ako, host. Okay, thank you. So, hopefully, mamayang gabi, may next LS ako, 7 p.m. Pinas time. So, isa sa hapon ng 1 p.m. Ang start ko ng hapon 1 p.m. Tapos sa gabi naman 7. Ayan. So, 2 beses na magla-live, Miss Margie. Sisi, 2 beses na mag-live kasi para sa WH natin. Sabay download ang mga videos din. Ayan ang gawin natin. Ayan. Mama Jen, okay. OTW po. Ayan. Yes, yo. Ayan, nag-anuhan sila. Nagdikita na sila. Okay. Dalawin mo din bahay ko, Marjek. Ayan na, OTW na, Mama Jen. May message na siya. From Miss Marjek Vlog, Japan, Mama Jen. Okay, OTW na. Ayan, papunta na sa bahay mo. Okay, guys. So, Mama Jen, nakadagdag ka na. Yes. Sa gusto ko makaano ka na. Maka 50 ka man lang para pag nag 100 ka, mag-live stream ka din. Kung ayaw mo mag-live stream na ganito, na nakaharap, pwede na mapagmamasyal ka, mag-live ka sa YouTube. May pinuntahan kami, o dito, ganyan. Kaya lang, hindi mo maiwasan na makaka-copyright ka kasi minsan may mga pinupuntahan tayo na may tumutugtog, di ba? So, yung music, pag na-censor dyan ni Lulu Whitey, makaka-copyright ka. Ayan. Kaya, ingat-ingat din sa pag-live sa labas. Although kung ang pupuntahan mo is mga pasyalan talaga, tourist destination without any music na maririnig, it's okay. Ayan.
Mama Jen, Dan, bago ka pa pala. Yes, bago po siya, Sisi. Bago siya, kasamahan niya yan si Jillian Ariana and Emmy Gob. Ayan, ibaba ko din ang pangalan ni Ate Emmy Gob para, ayan, puntahan mo din ito na nasa lang to, DFA. Nasa DFA si Ate Emmy Gob, ayan, tsaka si Jillian. Ayan, Jillian, ano nga ang pangalan ni Jillian? Nasaan ba si Jillian? Nandiyan kanina si Jillian kaso nagagawa ng homework. Estudyante din siya, baguhan din. Ayan, so senior highs, Ariana, Jillian Ariana po siya. Ayan. Ayan, Miss Marge Vlog, ganyan. Ilang WH mo na, Sisi? Ilan ang WH mo, Sisi? Sisi Margic, ayan. Tika, bigyan kita isa pa. Yay! Oh, ayan, Mama Jen. Binigay mo ay isa, ibinalik sa iyo ni Sisi Margic ng dalawa. Ayan, 'di ba bongga? Bonggang. Ayan. Ayan, 1K plus sis. Okay. Going strong. Go lang tayo, Sisi, then mag-live ka rin. Anong oras ang live streaming mo? Para mahatak ko tong mga baguhan natin dito. Mga kababayan ko sila, mga neighborhood ko sila sa Sorsogon. Pare-parehas kami taga Sorsogon, kaya dinala ko siya. Sa'yo po, sis Elana po, ayan. So, malapit na sa 2,000. Malapit-lapit na, sis, kaya hataw ng hataw. Para, So, kunti na lang for 2,000. Ayan. So, basta LS lang kasi ng LS, malaking tulong talagang LS. Wow, yes. 'Di ba? So, ganun lang tayo sis, suportahan tayo. Ilan na yung mo, live stream mo, ay, ang live, Dan Mama Jen. Ayan, so Dan na sa'yo, dalawang binigay sa'yo ni Sisi Marijic. Sisi Marijic, anong oras yung live streaming mo? Wala ako LS. Mag-LS ka na, mas madali. Ako dati, di ba, bihira lang. Pero nung tinudo ko yung yung LS ko, ang bilis ng WH. Ayan. Mag-LS ka na din, sis. Sayang. Malaking tulong kasi ang LS din talaga. Ayan. So, guys, thank you so much. We have 3 million viewers and 6 million thumbs up upload. Nakipag-watch lang ako, parang LS na rin yun. Okay. Oo. So, anong group ka? Anong group yung sa WW mo? Watch to watch. Okay naman yon. Wala ako group sis. Okay. Sige. Okay lang. Okay lang yun sis. Pag natapos din ako mamaya sa may dalawa pa kasi ako, may 3 pa kasi akong friend na i-play. So, hopefully matapos ko hanggang mamayang umaga. So, sabay-sabayin ko. Minsan kasi, nai-stop yung sa desktop ko. Kaya So, mamaya, pag natapos ko yon i-play din kita kahit 10 hours para makadagdag mamaya. Okay, so thank you so much. May playlist naman pag may playlist ka talaga mas madali. Minsan play all. Pero kung mga videos lang naman po sa'yo, try ko i-play all. Titingnan ko mamaya yung account mo. Isa Pinas, isa Taiwan. Okay. Oo. Ako kasi nag-play sa akin yun, sila Mr. Adrian Rodarte, si Pilipinas Swedish Vlog. Yan, tapos So mamaya, pag natapos ko yung 3, mamaya kasi sinuport ko din sila. Although yung isa kasi is for na yun Yung isa is under review. So yung, kaya sabi niya sa akin, i-stop ko yun sa kanya. So, kasi under review siya, kailangan i-rest yung channel. So, mamaya kita. Basta matapos ko, pag hindi, kinabukasan, i-play kita sa desktop. Okay? Ayan, Miss
Roslyn Holero, hello to you, Sisi. Ayan. Hello, Sisi, kumusta? Kumusta ang ating kapalagiran dyan? Okay ba? Ayan, so 1,230 na itong sisi ko. Ayan, okay na okay sa'yo. So, tingnan mo, ngarag na ngarag, nagtupi ng hugas, lahat-lahat. Pero nagla-live streaming, kaya ayan, live lang tayo. Ayan, si Miss Roslyn Hulero, guys. If you are not yet connected to Miss Roslyn Hulero, kindly be connected. Ayan, guys. Very supportive yan si Miss Roslyn Hulero. Ayan. Kung may mga ninja kayo, batuhan nyo din si Hoss. Batuhan nyo din si Hoss, di ba? Maalikabok dito sa Riyadh. Oo nga, di ba? May sandstorm daw kahapon. If I'm not mistaken, yun yata yung sinasabi ng ng pinsan ko, nag-sandstorm. Ayan, so ingat-ingat, Sisi, hanggat maaari ay magmas tayo para, kasi minsan nakakaano siya sa, yung ubot sipon. Yan yung cause. Mama Jen, wow, naka-4 ako ngayon. Thanks sa lahat at sa host, yes. You're always be welcome, Mama Jen. Ayan, thank you. So, kakabuli natin yan, Mama Jen, para makaano tayo, di ba? Makadami-dami kayo at marating nyo din ang narating namin. So, pare-parehas tayo. Magtutulungan tayo dito ngayon. Okay? Okay, so nakadikit ka na ba, Mama Jen, kay Miss Roslyn Holero? Ayan, si Miss Roslyn Holero. Ayan. So, nag-LS ka ba, Sisi? Sisi? Mag-LS ka na. Ayan, my first time is LS. Ayan. Ilan ang WH mo, Sisi? Ayan. Nakita ko na noon sa channel na si Gandang Gara. Diba? So, ayan. So, thank you so much, guys. Okay. Yes, kahapon wala pasok sa school ang mga bata dahil sa alikabok. Kaya nga, ayan. Dan na si Roslyn Holero. Okay. Thank you, Mama Jen. Malamig ba dyan, sis? Opo, malamig siya ngayon. So, ngayon nasa, kami yata. Ilan ba ang nun? 11 degrees. Pag sa bahay, okay lang kasi minsan inuon ko yung heater. Nag-heater. Pero pag kaya naman yung lamig, parang na-adapt ko na sa 5 years ko na sa Baguio. Na-adapt ko na yung weather. Pero pag lumabas talaga parang hindi ko kaya. Kailangan naka-coat talaga ako. Ayan. Oh, 700. That's magandang pangitain yan, sis Roslyn Holero. 700 ang WH mo. Go, go, go lang tayo, guys. Ayan. So, guys, may tip ako sa inyo. Miss Marijek Vlog Japan, according to our research and based doon sa isang big YouTuber na lagi din uma-attend sa akin during my live stream sa gabi at mamaya siguro papasok, tayo, hanggat hindi tayo monetize, we can play our video 24/7. Ayan. Pwede natin i-play ang mga videos natin. Lalo sa gabi, di ba? Pag matutulog ka na, i-play mo na. But, be sure na bago mag 2 p.m., bago ay 2 p.m., to be exact, that's 2 p.m., i-clear mo na yung watch history mo at search history mo. Ayan, di ba? Para hindi, kasi wala naman sa rules and regulation ni Lolo na wala. Pero pag monetize ka na, you are not allowed to play your own videos. Okay? Yan ang iingatan natin. Pag monetize na tayo, hindi natin. Yes, ginagawa ko kasi yan. Kaya ang bilis ng WH ko, sis. Talaga, sige, gawin ko yan. Oo. Pero ngayon, wag ka muna mag-play kasi magbabasa na ng mga WH si Lolo YT. Opo. Piniplay ko, but iba account, sis. Yes. Kahit, although sa'yo yung account, ikaw ang nagpi-play, but iba yung IP address, it's okay. Ayan. So, okay yun ang doon. Ako kasi pag nag-play ako, ang ginagamit ko yung tab ko. Kasi iba yung IP address niya. Doon sa IP address naman. So, minsan naman sa desktop ako. Ayan. Then, mayroon din kaming, yung account ng husband ko, yun, piniplay din niya ako. Kaya mas mabilis. Saka, you can play your own videos.
Basta hindi pa tayo monetize, no? Tsaka i-clear natin ang history kinaumagahan. Huwag nyo kalilimutan. Okay, Mr. Danilo Navarro is in the house. Thank you, sir, for coming on my live stream again. Ayan, very supportive. Monetize pa ang channel ni Mr. Danilo Navarro. So if you are not yet connected to Mr. Danilo Navarro, kindly be connected and please don't skip the ads, okay? So big shout out to my 5 million viewers. Thank you so much. And the 7 million love of Tamsa. Okay, so big shout out to Mr. Danilo Navarro. Miss Marijek Vlog Japan from Japan siya. Taga-Japan siya. Ayan. Thank you, thank you. And Miss Mama Jen, thank you so much for always being here on my live stream. Okay, so guys, thank you so much. And kindly support Mama Jen also. She is a new YouTuber, guys. Ayan. Okay, salamat sa tips mo, Sisi. Sana pag uwi ko dyan sa Pinas, makapasyal ako dyan sa Baguio. Yes, opo. Punta ka dito. Mag-bodol fight tayo kung saan. Diba? Tapos punta tayo dun sa mga kumakanta ng mga country music dito kasi uso, yun ang uso dito sa Baguio. Hindi yung mga naghuhubad-hubad na club. More on country music. Ayan. Kaya pag gusto namin mag-relax, nagpumupunta kami, doon kami ng dalawa ng husband ko. Diba? Mga country music ang pinapakanta nila. Mga live band. Ayan. Mr. Danilo Navarro, thank you, beautiful host. Ayan, beautiful talaga. Ngarag na ngarag si... ngarag na ngarag si host. Pagod na pagod. Oh, ayan pa yung tinupi ko. Oh, nandun pa sa sopa. Oh, hindi pa nailagay sa kwarto. Pero it's okay, no? Diba? Hataw lang. Laban lang. Ayan, laban lang tayo. Okay, so, ayan, Sisi Roslyn Olero, ganun ang gawin mo. Then, i-clear mo yung history. Ang watch history lagi. Ayan. Ayaw ko sa nightclub host, madilim. Hindi naman nightclub yun. Parang ano lang siya. Ano ba tawag doon? Karaoke. Parang nag-ano lang siya, live band siya. Dinadayo yun dito. Lalo dun sa mahihilig sa mga country music. Ayan. Pumupunta kami doon, nanonood kami. Ayan. Anong ayaw? Gusto mo kaya yun? Ikaw talaga, Mr. Danilo Navarro. Ayaw, pero pag nandyan na, gusto. Ayan. KTV Bar. Oh, yes. That's KTV Bar. Sorry. Thank you. Thank you, Mr. Ayan. Mahilig kami ng asawa ko manood ng ganyan. Oh, mayroon dito. Tapos, they are not serving any kind of wines doon sa may Sagada Lounge. Mayroon doon katabi na KTV bar na may mga country music lang. Tapos, they are serving rice wine. Yung mga ginawa nilang rice wine, ang sarap. Ang sarap ng rice wine nila. Diba? Made of red rice. Yun, ang ginawa nila. Yung rice wine nila. Kaya, pag kinita mo mapula-pula, akala mo may food color, which is not. Kasi red rice talaga yung ginawa nila doon. Masarap yung rice wine nila dito. Then, they are also serving doon smoke. Yung smoke na meat, tawag nila dito, utad. Yun. Kung sa vegan is, ano nga sa vegan yun? Bagnet. Sa ano naman, sa Baguio is utad. Ayan. Masarap sila sa pinikpikan. Ayan. So, if you want to try some pinikpikan, visit me in Baguio City. Magluluto tayo ng pinikpikan. Ayan. So, big shout out to my 4 million viewers. Thank you so much, guys, for always supporting me on my live stream. Again, guys, ano ko lang, i-advertise ko lang. So, may 7 p.m. ulit po ako mamayang gabi ng live streaming. Puntahan nyo ulit ako at doon tayo magkwentuhan ulit. So, ngayon, di ba?
Mamaya pa ako magtatapos eh. Mamaya pa. So guys, ganun lang gawin natin. Bagnet sa Caldera. Sa Calderas, tapoy. Yun, tapoy. Yun, tapoy. Yung yung rice wine nila. Tapos may tapoy. Ang sarap. Diyos ko, na-addict ako doon. Lalo pag bagong gawa, tapos manamis-namis pa siya. Hay. Pag umuwi ako ng Bicol, may dala ako lagi ng ganyan. Kaya pinapatry ko din sa mga tita ko. Kasi healthy yun eh, pampalakas. Naubos na ngayon sa akin eh. Naubos na. Ininom ko na. Ayan. Sisi, out na muna ako. Mamaya balikan kita. Yes, Sisi. Mamaya na lang ulit ha. 7 p.m. Diyan. Then mamaya, i-play mo yung mga videos mo para dumami-dami man yung watch hour mo. Maghabulan natin yung mga ano natin. Muni-muni natin. Muni-muni. Buti na lang si Mr. Danilo Navarro. Monetize na yan eh. Sir, i-play mo naman ako. I-play mo naman yung mga videos ko. Maawa at mahabag ka na. Sabay ganun no, nagmakaawa. No, I'm just joking. Ayan. Joke pero totoo. I need some WH. Okay. Pero mas masarap pa rin ang Bicol Express. Yes naman, walang tatalo sa Bicol Express. At mga yung mga gulay sa Bicol, walang tatalo doon. Hindi ko ipagpapalit 'yon. Although, syempre ibang twist naman kasi yung nandito kaya parang nagustuhan ko din na playing now. Ganun, agad-agad. Para sa WH ko, nagsweldo ka na no? Bakit hindi mo kami pinadala ng Bicol Express? Nagsweldo na yan si Mr. Danilo Navarro. Sumweldo na to eh. Diba masarap yung pako na may suso? O, diba? Sarap nun. Tapos yung, yung kabakab ba yun? Yung, ano nga tawag doon, Mr. Danilo Navarro? Yung kabakab. Kabakab. Parang frag ang niya. Patawa to eh. Playing na daw, nanonood pa ng live stream. Kaluka. Ayan. So, thank you guys sa mga patamsak nyo. Yan si Mr. Danilo Navarro. Para joke-joke na nasa harap ako ng PC. Okay. Okay, sir. Ayan. Si Mr. Danilo Navarro. Joker to eh. Nagjo-joke ito palagi. Ayan. Bicolanong tunay. Buti ka pa Mr. Danilo Navarro, talagang puro viral yung mga videos mo. Paano ba gumawa nitong mga viral na to? Natatakot kasi ako baka mamaya hindi ko alam i-edit. Biglang winala yung channel ko ni Lolo Whiting. Sabihin, pasaway ka. Ayan. So, thank you. Maraming thank you. Ay, malapalamig na naman tahapon na. Ayan. So, yan guys. Mama Jen, nandiyan ka pa ba? Mama Jen, nagising yung apo mo. Mama Jen. Okay. So, ayan. Mr. Danilo Navarro, dyan ka lang muna ha. Ipasok ko lang. Mag-aayos ako ng mga tinupi ko. Hindi ko pa naayos kasi. Nawala ako kanina. Kinuha ko ang mga sampay. Lakas ng hangin sa taas ha. Kaya nga, dito din madilim, ibig sabihin uulan. Nararamdaman ko yung ng hangin. Malamig.
Baka uulan. Ayan, si Mr. Danilo Da Navarro, monetize ang channel. Na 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 na. Ayan. Taga Bicol din yan. Gusto niya ng Bicol Express. Mag Bicol Express. Ayan, si Mama Jen. Mama Jen, si Miss Rosie Nolero may trabaho na. Ayan. So, hopefully, mamaya dumalaw sa atin sila Dad, Eddie TV, ayan, sina ano, maraming ninja si Dad, Eddie TV, kaya pag pumasok yun, i-request ko, dikit sa inyo. Marami din. Hello, Danilo, thanks po, ayan. Ayan, nagkaano nga na kayo na yan? Dikit na kayo, Mama Jen, ni Sir Danilo Navarro. Dagano nan uban ko ho. Gurang na talaga kita, Mama Jen. Wala pa ka lang. Ipa-Brazilian ko yan sa next week. Ipa-Brazilian ko ang buhok ko. Kaya ang pangit na. Ayan, so thank you so much. Ayan, mao kahapon pa. Okay. Ayan. So, Mr. Danilo Da Navarro, tabangi na ako. Tabangi man ako sa WH ko. Ayan, talagang nagsabi na, no? Hindi, kailangan talaga. Kailangan talaga magsabi. Ayan, so thank you guys. Maraming salamat. Ayan, duwa na lang kamo. Mama Jen. Puro kasi may trabaho, kaya okay lang. So Mama Jen, magbisay mo na sa ako man mga ano ha, mga tinupi. Habang naka-live iniho, i-mute ko lang siya. I-mute ko lang yung sound para wala sin maano papasok na mga sounds na di ka nais-nais. Kay maribok pa sa luwas. Ayan. So, thank you so much sa Mama Jen and Mr. Danilo. So, si Miss Rosen, ayan, lahat na yan. Dalawa na lang kayo nandyan. Siguro naka-busy din si Mr. Danilo Da Navarro. Siguro nasa trabaho yan. Thank you. Ayan, ano ko muna, parang may papasok kasi nagpapanyan 3 million. Tingnan lang natin. Ayan. Sige lang, tabi. Okay, Mama Jen ha. Saglit lang ha. I-mute ko lang. Ayan. Naka-play naman ay. Ha ha ha. Uy, talaga maraming salamat ha, Sabi, Mr. Danilo Da Navarro, gusto ko, kausapin, shout out to your Mama Jen, ayan. Shout out to your Mama Jen, sabi ni Mr. Danilo Da Navarro, ayan. Mr. Danilo Da Navarro, ipa-play ko kaya sa, mga computer shop yung, video ko. Oh, i-play ninyo ito. Habang naglalaro kayo, play nyo to lahat. Kaloka. Ayan. Naluto ng kamuti ko. Makaon ako kamuti mamaya. Nanoan merienda nyo, Mama Jen. Ako kamuti. Nilaga na kamuti. Gusto ko, nakaulio na ako sa Bicol. Pwede yun. Okay, sige. Sige nga, kausapin ko yung may computer shop dyan. Bayaran ko na lang. Sure, Danilo, lipat ako sa bahay mo. Ayan. Ayan. Okay, Mama Jen. Monetize ang channel ni Sir. Paano na lang po. Pa-full watch na din ang kanyang tawag doon? Yung kanyang ads.
Yung harang-harang niya. Mama Jen, ilan ka na? Wow, 35 ka na, Mama Jen! 35 ka na! 35 na ang banana mo. Karawon mo, Sunho. Diba? 35 ka na agad-agad. Mamaya pa. Sigurado makaano ka. Ayan. Lamig. Nagaano kasi dito ho. Ipakita ko sa inyo. Yes, magkaibigan na kami ni Mama Jen. Oo, magkaibigan kayo. Kaya baga maribok ko kayo. Nagpapako dyan. Ayan. Magkaibigan na sila ni Mama Jen. Mr. Danilo Danabaro, saang bansa ka? Nasa Pinas ka ba or sa ano? Or nasa ibang bansa ka din? Okay, ayan guys. Qatar, ay nasa Qatar siya. So, ingat-ingat din. Ingat lang kayo dyan sa abroad. Ayan. Tapos, laging magpasiguro sa buhay. Pasiguro sa buhay, no? Yung may ipon ka. Ayan. Kasi, you are not getting any younger. Ipon-ipon. Ayan, para sa family in the future na mag-for good ka na sa Pinas. Kailangan may negosyo talaga. Sarili mo talaga. Kasi mahirap may boss. Be your own boss. Ayan. Mag-ayos muna ako. Saglit lang mag-ayos ako ng mga tinupi ko din. Yes, oo. So mag-iingat kayo palagi dyan, Mr. Danilo Danavaro, di ba? May coronavirus na din sa inyo. Basta more intake ng water, vitamin C, and proper hygiene. Yan. Para hindi kakapitan ng mga virus. Mahirap pagka-virus. Wala pa, ha. Buti naman, no? Kasi sa iba, dami-dami na eh. Maingay kasi sila tawag doon. Hindi ako masyado nagliligo sa tubig. Bakit ka takot sa walastik talaga sa Mr. Danilo Danabaro, hindi naliligo. Ano ka taong grasa? Huwag kang ganyan, maligo ka syempre. Isipin mo, hindi ka naliligo, ilang taong ka na dyan.
Hindi ako masyado nagliligo. Dapat araw-araw ka naligo, mainit yan eh. Di ba mainit yan? Qatar eh, Qatar. Kailan ang uwi mo sa Pinas? Matikman man lang natin yung sweldo sa YouTube. Mag-collaboration tayo ng mga taga Bicol. Mag-ano muna ako? Tawag doon? Ayusin ko lang yung mga inano ko, yung mga tawag dito. Sige, anuhin mo yung mga tinupi ko nga. Yung mga tinupi ko. Ano ba ito? Ano nangyari? Gusto ko ito eh, pero ayaw. So, saglit lang ah. Sige, anuhin mo na yung Ayos ako ng tinupi. Siyempre, hapon na naman, di pa ako tapos. Tapos magluluto pa mamaya, di ba? So, habang konti ang tao, siyempre, ayusin ko yung Akala ko kung ano na yung Uy! Kaloko nito ni Mr. Danilo Navarro. Yung ko nga yung tinupi, yun, nakita mo nandoon. Ayan, nandoon sa sa sofa. Nagtutupi ako kanina nang wala pang tao. Ayan, so nagpupupukpuk na sila. Ayan, nagpupupukpuk. Nagpapagawa kasi ng paupahan yung kapitbahay ko dyan. Kaya, maingay. So, ayusin ko muna, sir, ha? Diyan ka lang. I-mute ko lang to para hindi
Hello, sis. Ayan, so mayroon pa tayong 10 minutes. So, Miss Gwen May, I'll see you again on my next live stream at 7 p.m. So, mag-add ako 10 minutes pa. 10 minutes pa po. Ayan. So, nabisi si host. Ayan. Kain tayo kamote. Gutom ako. So, may 7 p.m. ako mamaya. So, 10 minutes na lang.
So, I'll see you again on my live stream at 7 p.m. So, mag-i-end na po ako ngayon. So, ayan. 1 minute pa. I-end ko na din. I'll see you again guys 7 p.m. Pinas time. Para madagdagan. So, bali, puro may trabaho kasi ang nag-attend sa atin. Kaya, okay lang na busy-busy basta na nandito naman si host para sa inyo para makatulong ako. So hopefully mamaya makadagdag talaga sa banana nung ninyo na madami-dami. Ayan. Sikapin natin na makagraduate ang iba sa inyo kahit sa grade. Mga graders pa lang sila, okay lang. Basta moving up ang bananas. So ayan guys, thank you for your time. Spend with me. Thank you so much guys. So I need to end my live stream. Thank you so much, Miss Marian Prado, Miss Gwen May P7. Thank you so much, and all of you guys, Mr. Danilo De Navarro, Mama Jen. Also, thank you so much, so guys. I need to end my live stream for today, so I'll see you again at 7 p.m. Tonight. So, thank you so much, and God bless us all. Bye bye.